And we're back dito pa rin po sa Pinoy MD. Nako, ngayon ho nga, Burmans na naman. Eto, bukod sa syempre tayo masaya dahil magpapasko na. Pero kung tayo ho may asthma, may mga allergies, ano ko, ito yung mga panahon na medyo dinidread natin, di ba? Ako, kabilang na ako dyan. Kasi ito yung panahon ng allergy, ng asthma eh. Especially nakaka-relate din ako dyan kung ano yun, di ba? Lalo na ngayon eh, hindi lang yung panahon, of course yung pollution. Totoo rin yan. Tapos yung, minsan, sobrang init, biglang lalamig. Diba? So, yung weather changes then. And of course, yung dust. I know. Yung molds, no? Yung molds. Kasi biglang uulan, tapos mag-iiba yung panahon. Mag-iiba, tapos hindi pa masyadong natutuyo. Andiyan na yung molds, natutuyo. So, ito ho, importante sa ating mga nakakaranas, lalo na ng adults, no? Kasi tayong mga Pilipino, marami sa atin may hika dahil na, yung kondisyon ng ating bansa, ano, medyo talagang sad to say, polluted po tayo dito eh, no? Maraming mga areas na wala na masyadong puno. Puro na lang mga tambucho, diba? Kaya masarap pumunta sa beach. Yes, diba? Kaya naman alamin na ho natin kung ano nga ba ang dapat nating gawin. Tayo hong may mga hika pag ganito ho at nakakaramdam tayo ng pag-atake nito. Panoorin po natin ito. Sa tuwing umaalis ng bahay, may isang bagay raw na hinding-hindi kinakalimutan ang 32 years old na si Katrina. Maiwan na nga raw niya ang kanyang cellphone o makeup, wag lang ang kanyang inhaler. Si Katrina kasi ipinanganak na may asthma o kung tawagin din natin ay hika. Doon nagsisimula din po kapag may sipon ako at ubo. Yun, tapos nahihirapan na po kung may mga allergies na saka ina-attack yun na yung attack ng asthma ko po. Last 2015 yata yun, ano po, sobrang lala talaga nun na umabot siya ng 4 days, gano'n. Tapos punta na ako ng hospital. Kapag ina-atake ng hika ang isang taong gaya ni Katrina, namamaga ang daanan ng hangin papunta sa kanyang baga. Nagdudulot ito ng pagkipot kaya nakakarana siya ng hirap sa paghinga. Ang isa pang nagiging epekto ng hika, madalas nagkakaroon ng plemas dahil namamaga yung loob ng daanan ng hangin. At ang tao, kadalasan, pagka inatake ng hika, may ubo at may plemas ding lumalabas. Maraming tinatawag na asthma triggers o yung bang mga bagay na posibleng magdulot ng hika. Iba-iba ito depende sa tao. Sa kaso ni Katrina, alikabok at pollen mula sa mga halaman ang madalas na pinagmumula ng kanyang hika. Ang balahibo ng hayop, isa rin sa karaniwang asthma trigger. Gayon din ang pabago-bagong panahon. May mga pasyenteng may hika na ang kanilang daanan ng hangin ay sensitibo sa pagbabago, katulad ng humidity, yung dami ng tubig na nasa hangin. May mga tao naman na yung pagbabago ng temperatura ng hangin. Kunyari, pumunta sa isang mainit na lugar, biglang pumunta sa malamig at vice versa. Malamig, pumunta sa mainit. Yung pagbabago ng temperatura na yun, minsan, nagtitrigger at biglang sisikip ang daanan ng hangin. May mga pagkain din na posibleng magdulot ng pag-atake ng hika, gaya ng seafood, mani at itlog. Taas ang mga tuhod! Pero Dok, totoo rin ba na dapat umiwas sa ehersisyo ang mga taong may hika? Hindi. In fact, kaming mga pulmonologists, ang advice namin, mag-exercise. Ang isa sa mga magagandang exercise sa mga pasyenteng may hika ay yung swimming. Unang-una, nadidevelop yung lakas ng resistensya, nadidevelop yung lakas ng puso at saka yung muscles ng paghinga. Exhale. Higop na lalim. Para malaman kung gaano kalakas o kahina ang baga ng mga may asthma, makabubuting sumailalim sila sa pulmonary function test. Dito masusukat ang kakayahan ng kanilang baga na makapagbuga ng hangin. Gagawin ito ng 2 beses, bago at pagkatapos uminom ng niresetang gamot. Sa ganitong paraan, malalaman din kung umiepekto ba sa pasyente ang gamot na kanyang iniinom. Bagamat panghabang buhay na ang sakit na asthma, maaari naman itong makontrol. Pwedeng gumamit ng nebulizer, salbutamol inhaler o uminom ng salbutamol tablet. Ang mga gamot kasi na tulad nito ay isang bronchodilator o yung bang nakatutulong na maparelax ang daluyan ng hangin para makahinga tayo ng maayos. Pero maliban dito, may mga home remedy rin na pupwedeng subukan para makontrol ang pag-atake ng asthma. gaya na lang ng steam inhalation. Patakan lang ng eucalyptus oil ang mainit na tubig. Magtalukbong ng kumot o tuwalya, tsaka singhutin ang singaw ng eucalyptus oil. Nakatutulong kasi ang eucalyptus oil na mapaluwag ang air passages papunta sa ating baga. Para sa maayos na paghinga, ang pag-inom ng isang kutsarang honey nakatutulong din para ma-relax ang daanan ng hangin papunta sa ating baga. Makabubuti rin daw na uminom ng kape sa tuwing inaatake ng hika. Ang caffeine kasi ay maihahambing sa theophylline, isang gamot na bronchodilator din o yung nakapagpapaluwag sa daanan ng hangin. At syempre, ang pagpapanatiling malinis ng ating kapaligiran, malaking bagay din para makaiwas sa asthma attack. Umiwas din sa mga bagay na alam natin nakapagtitrigger na ating hika. Tandaan na kapag hindi na kontrol, delikado rin ang sakit na ito. Pagka hindi na sila makahinga, darating yung punto na bibigay yung baga, wala nang oxygen na papasok sa katawan, at yun ang magiging ang resulta kadalasan, naubusan ng oxygen ang utak. Panghabang buhay man ang sakit na asma, kung magiging maingat tayo at sabayan pa ng tamang medikasyon at impormasyon, kayang-kaya natin itong makontrol.